Hey, what's up mga kapaboring Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video guys, may pupuntahan tayo guys. Kaya samahan nyo naman ako. Tara! Pupreng Bisaya. Hey, what's up guys? Dito tayo ngayon sa Boulevard, no? Dumaguete. By the way, happy Valentine's Day sa lahat ng lovers dyan. Also sa mga parents at sa mga walang jowa. Samahan nyo ako guys. Bibili tayo ng bulaklak. Yung abot kaya lang bulaklak. Kahit tig-isa, ipamimigay natin sa mga taong walang kasama ba or single ngayong Valentine's. 14 na roses lang yung bibilin ko. Kung 14 na yun na ibibigay natin sa mga tao. Kapila na 50. Nakabili na tayo ng 4 guys. So kulang pa tayo ng 10. Dito marami dito. Kira, ay 50 na. Napay 50 na eh. Ini sir. Sa 50 dyan po na. Kini. Napay lain? So na guys, dito ako sa katedral nakabili ng mga bulaklak. Wait lang. Bilangin ko ito mamaya. Nakakapagod bumili ng bulaklak. So anytime by now, magsisimula na tayong mamigay. Tambay muna ako saglit. Ito na lahat guys. Sumustart na ta. Tara. Ulo mo guys. So kanin mag-ubya. Taga na ito bulak ngayong uyog. Hello, may hapon. Ma'am, ga YouTube ko nga nakoy content nga for Valentine's manghatag kog bulak sa mga babae ba. So okay ra. Tara. Kaya bulak tapos ni bulak ka daganan ba? Wa ma'am. Salamat. Na natin taga usa so ito taglain kondisyonan na pwede. Excuse me. Ayaw mo atong blok mama. Bukara ba? Kaya na lang. Sige sa ma'am. Salamat ma'am. Salamat. Thank you. 3 down. Ang usa. Hatin ako ni Batao. Pero ganyan na rin dyan isip pa kayo ng Batao. May pa ka kayo na bulak. Ano mga matabok ha? And karon guys, mga ito sa Boulevard diretso. So dito ta upadayon og panghatag. So nakating tagtulo. Naan na lang tay 11 kabok bulak dire. Excuse me madam. Nakoy content about sa YouTube karong February 14. Ayun kalo. Say ma'am. Kani ma'am. Pwede ka mo kay usa ma'am? Asa mo ganana? Dai gasa di ka ma'am. Dili Dumaguete. Pili ra dra ma'am, asa mo gusto. Naapoy tulot nga bulak jud. Di ka rin ako. Okay ra ba? Oo. Wala Yan, medyo nalukot gamay ma'am. Salamat ma'am. Asa pa padulong ma'am? Asa padulong? Ito sir? Asa padulong de? Wala ko na bayad ko boys. Salamat ma'am. Happy Valentine's. Thank you sir. Thank you. So, one down guys. Bali upat natong nahatag. Na lang tay pulo kabok diri bil. So, para yung tagpagpangita sa mga babae na inusara karon Valentine's. Nga atong tagaan bulak. Yes. At sa kakalakad ko, inaisip ko na wala pa pala akong kain kaya kumain muna ako saglit. At syempre dahil mabait yung pag-approach ni Kuya sa akin, binigyan ko na rin siya ng bulaklak. Liga. I watch the half of morning
Habang kumakain na ako, may napansin akong dalawang bata na nangihingi ng pera. Hindi ko sila binigyan ng pera, bagkus pinakain ko na lang sila. Ano malo kung mga balas mama nyo din na mo diri? Ha? Buwangan ninyo, nung takas ng panangid mo. Manangid mo sa inyong mama kay magkabala ka ba na? Sulta nga mo sa lasa mo ikaw. Taga-dali mo? Manog kaon guys, so padayon tagpangatag mga bulak sa mga kan para kanyo. Hi ma'am, mayong hapon. Nakoy content sa YouTube nga ga pangatag ko bulak karong Valentine's ba? Okay ra? Video na ko. Hi, gani? Okay, okay na single. Hi, salamat. Kaya gani. Kita ta diri bayi nga pwede na itong tagaan. Kaya tagaan na ito ni. May ngapon. Nakoy istorya okay ra? Nakoy content sa YouTube nga gapanghatag ko bulak karong Valentine's okay ra? Tagaan ta magtanag sa. Tagarin ko. Doon ni madam, okay naman nga na yung salamat. Bata diri nga kulit kayo. Ano si pangalan mo? Taga sa mga? Gay Talay? Mga ako nabot maka diri. Ganina ra sig sulod na ko. Taga na tog bulak garan yo sa magbulak asa mo madiri. Ikatulo na mo na. Apir sabi. Tiga-anti ko, Ben. Para si Muyab ni? Ay. Ay. Naman. Par. Diyan sa Boulevard rin guys, haliwaras kayo ba? Taganin nila. Itong sudon. Ay, mamay nga po. Nakoy istorya, okay ra? Nakoy, usa ko ka small YouTuber sa YouTube na nakoy content rong Valentine's nga mga tagong bulak sa mga babae nga ako magyan nga gaga Sara ba? Okay ra? Wala mo yung kadit? Di mapatay niya tas mong okay ra akong i-video? Valentine. Thank you. Hi. Hello guys, subscribe. Moving Bisaya. Salamat. Hello guys, Very good. subscribe to Moving Bisaya. Thank you. Ay, pila may tarap. May nga po, usa ko ka YouTuber from ano ba? From Tanhay nga nakoy content rong February nga mga tagog bulak sa mga random people ba nga ulay kadit? Nakay kadit ron? Wala. So okay ra mga tagog bulak? Sige, okay kayo. Okay ra. Thank you. Thank you. for giving me the flower. I'm so appreciated. Thank you. Usa pa ano? Princess. Subscribe naman ang channel na to at salamat. Bubring Bisaya. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. And yun na guys, challenge accomplished. So, nabigay ko na lahat ng bulaklak. So, maraming salamat sa panonood. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like, and share. And click the notification bell button para update ka sa aking mga susunod pang video, no? Ciao!